Okay, number 5, we have limit of a quotient. Okay. So the limit of a quotient of two functions is equal to the quotient of their limits. So parang product, product of their limits. So naman, quotient tayo ng mga limits, provided that the limit of denominator is not equal to 0. Sige. Bawal mag-0 ang denominator dito. Ano? Pag nag-0, we're going to simplify. Ano-ano ang paraan na pag-simplify? Kung nalala nyo pa. We can simplify the function by using factoring, di ba? Pag hindi kaya i-factor, ano gagamitin natin? Gagamit tayo ng synthetic division. Sige, alam niyo pa mag-divide. So the limit of f of x over g of x as x approaches a is also equal to limit of f of x approaches a over the limit of g of x as x approaches a. So parang ito sinasabi, ano? Equal sa quotient of their limits. Kunin mo ang limit ng f of x, kunin mo ang limit ng g of x, divide mo yung sagot, yun yung ating final answer. So yan yung theorem ng quotient. Okay. Provided that the limit of the denominator is not equal to 0. Again, pag 0, simplify natin. Example tayo number 1. So we have limit of x minus 1 all over x squared plus 2 as x approaches 2. So by applying this theorem, we will have limit of x minus 1, x approaches 2, all over limit of x squared plus 2 as x approaches 2. And we're going to replace x by 2. Kaya meron tayong 2 minus 1 over 2 squared plus 2. Simplifying, we have 2 minus 1 is 1. And 2 squared ay 4 plus 2. So ito, 6 pala dapat. 1 over 6. Wala ko ng type. So this is 1 over 6. So we have 4 plus 2. Kaya dapat ito ay 6. So we have 1 over 6. Okay. Okay, bahin natin. Next. Tayo sa mag-0 on denominator. Number 2, we have limit of x squared minus 1 all over x squared plus x minus 2 as x approaches 1. Okay, applying again the theorem, limit tayo ng numerator, limit tayo ng denominator. So replace x by 1, we have 1 squared minus 1 all over 1 squared plus 1 minus 2. So 1 squared is 1. 1 squared ay 1 din. Kaya meron tayong 1 minus 1, 0. Ating 1 plus 1 ay 2 minus 2. So we have 0. Kaya meron tayong 0 over 0. So ito ay bawal, ano? So sabihin yan, pag 0 ang denominator, lalagay nyo lagi, it may or may not have limit. No, so pwedeng may limit, pwedeng wala. Okay, off muna ng mute muna kayo ng mic, maingay. Okay, so it may or may not have limit. Nag-0 ating denominator. So we're going to simplify the given by factoring kung siya ay factorable. Ano tawag sa ating numerator? Anong form yan? Sa algebra, ano tawag dyan? Anong operation to? Yung gitna. Ano tawag sa operation yung numerator natin? So operation, so x squared minus 1. Ano operation yan? Ano operation? Ayun, difference, di ba? Ito, naka-ano to squared, di ba? Square yan. Yung 1 by perfect square. Ha? Yung bang 1 ay perfect square? O, di ba? Kasi ang 1 squared ay 1. Kaya ang 1 ay perfect square. So, difference ito ng dalawang squares, di ba? Para ka merong x squared. Alam mo ito, algebra, aralin nyo ulit, minus y squared. Ito yun, difference of two squares. So, pinactor mo yan, ang square root ng x squared ay x. Ang square root ng y squared ay y. So, gawa ka ng dalawang parentheses. X and y. Tapos, sum, saka difference yan. So, plus and minus. Yun ang kanyang factor. Kaya ito,
x quantity squared yun eh, yung x squared. Diba? Minus 1 quantity squared. Eh, meron kang difference of 2 squares. So, ang factor niyan, o x, saka 1. Yung mga square root. O x, saka 1 din. Kaso, sum at difference. So, yun ang factor nun. Okay, natin. Ayun. So, we have limit of x squared minus 1. Factor natin yan. Magiging x minus 1 times x plus 1. Yung ilalim, paano siya pinactor? So, meron ko x squared plus x minus 2. Yan yung dulo lagi, no? Dulo. Ang factors ng x squared ay x times x. Ang factors ng 2, isa lang, di ba? 2 times 1. Yun lang. Yan ka lang pipili. Gagawa ka ng dalawang parenthesis para ma-factor mo yan. Since x at x yan, tigisa yan. So, x sa kabila, x sa kabila. Tapos, 2 and 1 lang pagpipilian mo, tigisa na yan. 2 and 1. Ikaw na bahala maglaro ng sign, ano? Kailangan mapalabas mo yun, yung tamang plus x minus 2. Pag nilagay mo dito ang minus sa 2, tama kaya? Check mo lang itong gitna. Ito ay magiging negative 2x, di ba? Ito magiging 1 times x is x. So pag in-add mo yan, meron ka negative x. Negative 2x plus x, negative x. Ang kailangan mo ay positive. So mali ang sign. Napalitin mo ng pwesto pag gano'n. So gawin natin balik natin pen. Ito magiging plus, ito magiging minus. Kaya magiging positive itong 2x mo, ito magne-negative. So meron ko ngayong positive x doon. So tama, x plus 2 and x minus 1 ang kanyang factors. Okay. Then, ngayon, makakancel si x minus 1. So cancel yung x minus 1 na yan kasi yun ay common. So cancelin natin. Kaya meron ka na lang limit of x plus 1 over x plus 2. Then, doon tayo sa value ng x. X approaches 1. So we will have 1 plus 1 over 1 plus 2. Kaya meron tayong 2 over 3. So ito yung kanyang limit. Okay, question? Wala po. Wala po. Sige, so ang mahirap lang sa factoring, ang mahirap lang sa limit na to, yung factoring lang, Yung kailangan nyo i-master dito, sa polynomials. Okay. Tayo sa pangatlo. Okay. So number 3, we have limit of, ganun pa rin, x squared minus 1. So naging ating denominator, x squared minus 2x plus 1 as x approaches 1. Again, applying the theorem, so we have limit of numerator over limit of denominator as x approaches 1. So replace x by 1, so we have 1 squared minus 1 all over 1 squared minus 2 times 1 plus 1. So we will have 1 minus 1, 1 minus 2 plus 1. So magkakaroon tayo ng 0 over 0. Again, we have 0 in our denominator. So kailangan i-simplify. So it may or may not have limit. Ibig sabihin yan, pwede siyang masimplify. Pag nasimplify siya, pwedeng meron siyang limit, pwedeng wala. Kasi ibig sabihin, pag nasimplify tayo, pwede kasi ang mangyari doon, yung paring ating denominator ay 0. So pag wala ng paraan, na simplify ulit siya, so wala na siyang limit, ibig sabihin. So limit does not exist. Kaya ganun yung nangyari. So dito, again, we're going to simplify by factoring. Sige. So yung taas, madali taas, yan ay difference of 2 squares. Ang factor niya ay x plus 1, x minus 1. Yung tayo sa
denominator. Ano tawag sa denominator natin? Ilang term itong denominator natin? Ilang term? Isa, dalawa, tatlo. Tatlo meron ka, yan ay trinomial. Diba? Tapos siya ay quadratic, x squared. Pag ganyan, pwede mo siyang check mo kung siya ay perfect square trinomial. Malalaman nyo, PST yan PST kapag yung magkabilang dulo ay perfect square. Tapos multiply mo ng 2. Dapat lalabas yung gitna. O, tinan nyo x squared yun x squared. Ano square root ng x squared? Di ba x? Yung kabilang dulo, 1. Square root ng 1, 1. Multiply mo yan, x. Multiply mo ng 2, 2x. So, equal sa gitna. So, yan ay perfect square trinomial. Ang factor niyan, itong square root. X, saka 1. Quantity squared. Yung gitna, naka-base sa sign ng 2x. Ang 2x mo ay negative. So, x minus 1 ka. Quantity squared. Nasundan nyo? Nasundan? Ano? Ha? Opo. O, tinan nyo. Halimbawa, meron kang, let's say, x squared. Say plus 6x plus 9. Yan ay trinomial, So, para ma-check mo kung yan ay perfect square trinomial by factoring, square root ng x squared? Di ba yun ay x? Ang square root ng 9 ay 3. So, multiply mo sila. X times 3 is 3x. Multiply mo ng 2. So, magkakaroon ka ng 6x. So, equal yun sa gitna. Ibig sabihin, ito ay perfect square trinomial. So, ang factors niyan ay ito. Yan, yung square root x. Yung isa pa, 3. Quantity squared. Ito ay plus kasi ang 6x ay positive doon. Yan, meron ka x plus 3 quantity squared. So, yun ang kanyang factor. Okay, tuloy natin. So, by factoring, we will have x minus 1 times x plus 1. Ito nga ay x minus 1 quantity squared or x minus 1 times x minus 1. Ito ang katumbas ng x minus 1 squared. Then, makakancel natin yung x minus 1. So, cancel x minus 1. And we will have limit of x plus 1 over limit of x minus 1 as x approaches positive 1. Then again, we're going to replace x by positive 1. So, we will have 1 plus 1 over 1 minus 1 or we will have 2 over 0. So, 0 pa rin yung ating denominator even if we simplify the given function. So, wala nang paraan para masimplify yan kasi nakafactor na yan. Ibig sabihin, limit does not exist. Nasundan. Yes po. Kukuha nyo magkaiba yung examples 2 and 3. Sa example 2 natin, so we have 0 over 0. Sabi doon, it may or may not have limit. That's why we simplify the given function. Then after simplifying, nagkaroon tayo ng sagot. Di ba na 2 over 3 yata kanina. Ngayon ito, same scenario tayo. Meron tayong c over 0. It may or may not have limit din. But after simplifying, ang lumabas pa rin ay over 0. So simplified form na yan. Wala nang paraan para simplify pa. Hinto tayo dyan. Sabihin, wala siyang limit or limit does not exist. Sige. Okay, question. Mag-meet muna kayo ng mic. Sir. Yung mga manok nyo nagigising na ha? Mag-mute muna ulit. Okay na. Sundan Yes, sir. Yes, sir. Sige, ito pa tayo na example number 4. Okay. Okay, number 4 tayo. So we have limit of x squared plus x minus 6 all over x squared minus 2x plus 1, x approaches 1. Okay, usin natin. Again, applying the theorem,
limit tayo ng numerator over limit of denominator as x approaches 1. So replace x by 1. 1 squared plus 1 minus 6 all over 1 squared minus 2 times 1 plus 1. Again, simplify natin. 1 squared is 1 plus 1 minus 6. 1 squared, 1 minus 2 plus 1. So we will have negative 4. 2 minus 6, negative 4. Ito ay 1 plus 1. So meron tayong 2 minus 2. So 0. So 0 yung ating denominator. Lagay muna natin siya ng ano, may or may not have limit. Kasi nag-0 ating denominator. Sige, simplify natin. Kung may mangyayari, pag-simplify. Factoring tayo Doon tayo sa taas. So meron tayo x squared plus x minus 6. Okay. Ang factors ng x squared ay, tinan nyo na kagad, di ang PST, ano? Ang PST dapat, magkamukha ng sign yung magkabilang dulo pag yan ay perfect square trinomial. No? Gaya nito, positive, ito ay positive. Perfect square, yung x squared saka yung 1. So yan ay perfect square trinomial. No? May possibility na yun. Itong taas, x squared to, itong 6 hindi yan perfect square, so hindi yan perfect square trinomial. Yun yung tinatawag na other trinomials na kayo bahalang mag-isip ng factor by trial and error. Sige, so ang x squared ay x times x. Yan ang factors niyan. Yung lamang 6, ang factors ng 6 ay pwedeng 6 times 1, pwedeng 2 times 3. Sige, may ingay. Gawa tayo dalawa. So meron tayong dalawang parenthesis para sa factors niyan. Ang factors na x squared ay x and x. Then for 6, isip tayo. Ang kailangan mong gitna, 1 lang kasi x lang yan eh. So saan lalabas yung 1? Doon sa 2 and 3, di ba? Pag pinag-subtract mo yan, makukuha mo yung 1. Ito kasi 6 and 1 ito, pag in-add mo yan, magiging 7. Pag subtract mo, magiging 5. So di makukuha yung 1. Doon tayo sa 2 and 3. Yung 2 and 3 kasi pag sinubtract, lalabas yung 1. So we have 2 and 3. Ngayon, ang kailangan mo ay positive x. So dapat mas malaki yung positive. So positive sa 3, negative kay 2. Pag chinek mo yan, ito ay magiging negative 2x. Ito ay positive 3x. Then add natin yan, negative 2x plus 3x, we have positive x. So ayun sa gitna, equal. Kaya ang factors niya is x minus 2 times x plus 3. Okay, tuloy natin. And we will have limit of x minus 2 times x plus 3. Again, ito ay perfect square trinomial. Gaya kanina sa example number 3. Yan ay x minus 1 quantity squared or x minus 1 times x minus 1. Meron pa tayong makakancel? Meron ba? Wala po. Wala, di ba? Wala na cancel eh. Sabihin, kahit i-simplify mo siya, wala rin mangyayari. Ganun pa rin sagot niya. Ito pa rin, negative 4 over 0. Tignan nyo, ganun pa rin mangyayari dyan. Kapag ka ang x ay 1, so magkakaroon ka ng 1 minus 2. Di ba? 1 minus 2 yun. Then we will have 1 plus 3. All over 1 minus 1 times 1 minus 1. Kami nagpapa-admit. Okay, so yan, 1 minus 2 is negative 1. Then 1 plus 3 is 4. Ito ng ilalim ay 0 na yan. Kaya meron pa rin tayong negative 4 over 0. So yun pa rin siya, ito, sagot natin. So magkamuka. Sabihin, since simplify na tayo, pero 0 pa rin ang ating denominator, wala naman tayo na-cancel sa simplify. So limit does not exist tayo ngayon dito. Okay. Question? Wala. Sige. Mag-compare tayo ng examples. 2, 3, and 4. Kumpara natin. Ano pagkakaiba nila? Para malaman nyo kayo kung ano ang pwedeng gawin.
Close ko lang itong. Okay. So in example number 2, ito yon, limit of x squared minus 1 all over x squared plus x minus 2, x approaches 1. Nagpalit tayo ng value ng x na 1, lumabas ay 0 over 0. Nilagay natin, it may or may not have limit. Now, after simplifying, na-factor mo siya as x minus 1, x plus 1, x minus 1, x plus 2. So, na-cancel itong si x minus 1. Then, nagkaroon tayo ng sagot na 2 over 3. Yan yung example number 2 natin kanina. Now, in example number 3, so we have limit of x squared minus 1 over x squared minus 2x plus 1. Again, nagpalit tayo ng value ng x na 1. Then, meron tayo again 0 over 0 kanina. That's why it may or may not have limit. Then again, by simplifying using factoring, we have x minus 1 times x plus 1 all over x minus 1, x minus 1. Then, nakancel sa x minus 1. Nagpalit tayo ng value ng x na 1 sa natira. Meron pa rin tayong 2 over 0. 0 pa rin ang ating denominator. Kaya siya ay limit does not exist. Now, in example number 4, x squared plus x minus 6 all over x squared minus 2x plus 1. So, we have negative 4 over 0. Nilagay natin na pwede siyang may limit o walang limit. Then, we simplify the given function. After simplifying, nag-factor tayo, wala tayo na-cancel. Diba? So, anong nangyari? Ganun pa rin siya. Kaya wala pa rin siyang limit. Pasinin ninyo, ganito ang gagawin. Kapag ka ang ating denominator ay 0, kagaya niya sa examples 2, 3, 4 na yan, tapos sa 2 and 3, ang ating numerator ay 0, doon lang ilalagay yung may or may not have limit. Kasi pwede mo siyang i-factor, i-simplify. Ibig sabihin, pag 0 din ang ating numerator, sa factoring natin, may makakancel. Masisimplify mo siya. Kaso, hindi tayo sigurado na may limit na siya o wala. Kasi, kagaya nung number 3, nakapag-cancel nga tayo, pero 0 pa rin ang ating denominator. So, wala siyang limit. Sa example 2 naman, nag-cancel tayo, nagkaroon siya ng value na 2 over 3. So, pag 0 ang ating numerator, yun nga, pwede siyang may limit, pwedeng wala. Kaya kailangan mo siya i-simplify. Ngayon, sa number 4, kapag ka ang numerator mo ay hindi 0, automatic yun, wala siyang limit. Nagets nyo? Pagkakaiba? Ganun siya, para din na kayo mag-factor pagka Pag nag-0 ang denominator mo, pero ang yung numerator ay hindi naman 0, wag mo na siya i-factor, wag mo na i-simplify. Yun na kagad yun, wala na siyang limit. Kasi, wala naman silang common factor, ibig sabihin. Ibig sabihin kasi na pagka ang, halimbawa, ito, yung 1 na yan, nilagay mo sa equation at nag-0 yun. Ibig sabihin, factor yung x minus 1. Tignan nyo ba? Pakita ko sa inyo shortcut dito, Sabi mo kasi x approaches 1. Pag ginawa mo equation niyan, ibig sabihin niya ng x mo ay equal sa 0. Tama ba? Ay equal sa 1. Tama ba? Di ba pag sinabi natin x approaches 1, ginagawa natin ng x ay equal sa 1. Dahil pinapalitan mo lahat ng equation ng 1 na value sa mga x. Pag inayos mo yan, transpose mo yan, magiging x minus 1. Kaya pag sinimplify mo yan, pag nag-0 lahat yan, meron niyang factor na x minus 1. Ayun, x minus 1, x minus 1. Ito rin, x minus 1. Nag-0 to, meron siyang factor na x minus 1. Nakukuha nyo? Nagigets nyo ba? Pagkakaiba? Ito, dito nag-0, so wala siyang factors na x minus 1. Walang common na mangyayari dito sa kanila. Kasi di siya nag-0. Halimbawa, ang nakalagay sa inyo ay x approaches 3. Sabi. So, ayusin mo yan. X is equal to 3. X minus 3 ang mangyayari doon. Pagka nag-0 ang iyong numerator and denominator, dapat meron ng factor na x minus 3.
Ganun lagi, ano. Pag may nakuha ka nito, tama yung factoring mo. Pag x approaches 3 at 0 ang ating function, 0/0, dapat sa taas may factor ka na x minus 3 saka sa baba. Pag nag-0 sila parehas. So yun, tama yung ginagawang factoring. Question, yan. 2, 3, 4. Wala po. Okay na, lilipat tayo ng number 5. Medyo mahaba ngayon, ano? Hanggang ano tayo, infinity. Okay na. Sir. Sige, natin. So, okay. Dahil sa example number 5, ito medyo mahirap-hirap. So, we have limit of 2x cubed plus 5x squared minus 4x minus 3 all over 2x cubed plus 7x squared plus 7x plus 2. X approaches negative 1/2. Okay. Pag kasi nag-fraction na, ayaw yung nasagutan kagad. Pag fraction, ano, may hirapan na karamihan. Mag-sample tayo ng fraction. Negative 1/2 pa nilagay natin. Again, applying the theorem, we have limit of numerator over limit of denominator as x approaches negative 1/2. So we're going to replace x by negative 1/2. So we will have 2 times negative 1/2 cubed plus 5 times negative 1/2 squared minus 4 times negative 1/2 minus 3 all over 2 times negative 1/2 cubed plus 7 times negative 1/2 squared plus 7 times negative 1/2 plus 2. Okay. Okay, sabi ko kanina, pagka ang negative number naka-raise sa add, sagot ay negative. So ito ay 1 cube, 1 times 1 times 1, so 1 yan. 2 cube, 2 times 2 times 2, we have 8. Ito ay negative 1, 8. So meron tayong 2 times negative 1, 8. So ito ay negative 1/2, raise mo sa 2. 1 squared 1, 2 squared 4, so meron tayong positive 1/4. Minus 4 times negative 1/2, minus 3. All over, again, 2 times negative 1, 8. 7 times 1/4 plus 7 times negative 1/2 plus 2. O, isa-isahin natin muna, ano? Ayusin natin. Ito, ang 8 kasi ay, ano, 4 times 2. Ilang 8, ano? Meron kang 4 times 2. Kaya makakancel itong 2, cancel ito. Meron tayong negative 1 over 4. So, yun siya, negative 1/4. Ito, 5 times 1, 5 over 4 tayo. Ito naman, negative and negative. So, we have positive 2. 4 over 2 is 2 minus 3. Ito rin, kamukha ng taas. 2 times negative 1, 8. So, cancel yung 2. Meron ka na lang 1 over 4, negative 1/4. 7 times 1 is 7 over 4. Ito naman ay positive, negative. So, we have negative dito. 7 times 1, 7 over 2 plus 2. Sige, add natin. Ito muna ng dalawa, ano yan? Negative 1/4 plus 5 over 4. So, negative 1 plus 5 is 4. Meron kang 4 over 4. Kaya magkakaroon tayo ng 1. Nakuha nyo ba? No. Ito muna yung dalawa. Add nyo kasi same ito ng ano, denominator. Oh. Combine mo muna yan. Negative 1 plus 5 is 4. Tapos over the same denominator, 4. Kaya meron tayong 1. Itong baba, add natin yan. Negative 1 plus 7 is 6 over 4. So yun yun, 6 over 4. Diba? Plus 2 minus 3 minus 7 over 2 plus 2. Okay, usin natin. Itong 6 over 4, nilowest terms natin yan. So nag-lowest term ako doon. Diba? Divide mo ng 2 ito. Yung kasing 6 ay 3 times 2. Yung 4 naman ay 2 times 2 ang factor. So cancel itong 2. Kaya meron tayong 3 over 2 na lang doon. Minus 7 over 2 plus 2. Ngayon, pareho silang over 2. Pwede mo lang i-combine. Ano? 3, kapag nag 0 over 0. 1 plus 2 is 3 minus 3. So we have 0. 3 minus 7 is negative 4. Negative 4 over 2 is negative 2.
Negative 2 plus 2, we have 0. So ito yung kamukha na examples 2 and 3, di ba? 0 yung numerator, 0 ang denominator, kaya it may or may not have limit. Then we're going to simplify using factoring. Okay, question? Wala, sige. Tuloy natin. Divide tayo, ano? Since yan ay medyo mahirap i-factor, so gagamit tayo ng division. Doon tayo kay synthetic division. So, simplify using division. So, paano mag-divide? Unahin nyo muna yung highest power tayo lagi pag division. Okay. Kung meron ka x raised to n, yun ang highest power mo, sunod mo sa x raised to n minus 1, next mo si x raised to n minus 2, hanggang makarating ka kay x raised to 0, or ito si constant term. Lagyan mo yung coefficients, di ba? And then, divide tayo. So, for our numerator, so meron ka dyang 2x cubed plus 5x squared minus 4x minus 3. Ano ang ating highest power? Highest power is ano? 3 po. 3, ano? So, simula ka na x cube. X cube, baba ng isa, magiging x squared. Baba ka ng isa, x raised to 1. And then we have constant term. Doon tayo sa coefficient. Sa coefficient ng x cube ay 2. Ang coefficient ni x squared is positive 5. So, lagyan mo yung 5. Coefficient ni x is negative 4. Then, coefficient tayo ng constant term. So, ang ating constant term ay negative 3. Ngayon, paano mo siya i-divide? Ang pang-divide mo ay yung value ng x, which is negative 1/2. So, negative 1/2 tayo. Ngayon, ang division ng polynomials, synthetic division, pagka meron tayong divisor na fraction, medyo iba dito, iba to kumpara sa whole number. Pagka kasi whole number, dire-diretso ka lang di ba? Bring down, multiply, add. Add mo ulit, multiply ulit, add, multiply. Ganun lang tayo pagka whole number. Pag fraction, medyo mababagong procedure. Sige, ganito. Ito ay addition, addition tayo. First step, ito ay bring down muna. So, yan ay positive 2. 2, multiply mo sa negative 1/2, ilan? 1. Negative. 1? Negative 1. So, we have negative 1. Okay. Next. Add. 5 plus negative 1. 4. Positive 4. Then again, multiply. 4 times negative 1/2. Teka. Sino ba yan, Sino maingay? 4 times negative 1/2 is negative? Negative 2. Okay, then add tayo, negative 6. Then, multiply ulit. 3. So we have positive 3. Then add, we have 0. Ito yung ating pinaka-remainder. Hindi ka pa hinto dito, Ikaw ay over 2. Gagawin mo kayo, divide ng 2 lahat yan. Divide mo ng 2. 2 divided by 2 is 1. 4 divide mo ng 2, 2. Negative 6 divide mo ng 2, we have negative 3. Ito ko yung ating pinaka-final answer. I-divide mo lang ay yung tatlo na to, di nakasama yung huli. So, dinidivide. Then, galing ka lang x cube, minus 1 ka lang, magiging x squared dyan. Baba ng isa, x, ito si constant term. Kaya meron ka dyang x squared times 1 is x squared lang. 2 times x, 2x, positive yan, kaya plus 2x.
Then, ito ay constant term, negative 3, kaya minus 3. Ito yung kanyang pinaka-quotient, x squared plus 2x minus 3. Ngayon, kung gusto mo itong ayusin, gawing factor, since meron ka dyang x equals negative 1/2, so para ma-express mo yan as factor, cross-multiply tayo doon, magiging 2x equals negative 1. Diba? Negative 1. Then, transpose mo yun, 2x will become, negative 1 will become positive 1. 2x plus 1 equals 0. Kaya ito ay x squared plus 2x minus 3 times 2x plus 1. Yan ang kanyang factor, ibig sabihin. No. Nakuha nyo? Nasundan? Yes po. Sige, doon tayo sa denominator. So in our denominator, we have 2x cubed plus 7x squared plus 7x plus 2. So again, ang ating highest degree ay 3. Start tayo ng x cubed. Next tayo kay x squared. The next is x raised to 1, saka pa lang si constant term. So we have the coefficients. Coefficient ng x cubed ay 2. Coefficient ng x squared ay 7. Coefficient ng x raised to 1 ay 7 din. Puro positive. We have constant term of 2. Again, divide mo dun sa value ng x, negative 1/2. Teka. So, ang constant ay positive 2. Then we divide by the value of x, negative 1/2. Same procedure tayo, ha. So, ito ay addition. So, bring down mo yung 2. Sa positive 2. 2 times negative 1/2. Sabi, negative 2 over 2, we have negative 1. 7 plus negative 1 is positive 6. 6 times negative 1/2 is negative 3. Diba? Negative 6 over 2. Add natin, 7 plus negative 3, we have positive 4. Then 4 times negative 1/2 is negative 2. Kaya meron tayong 0. Okay. Again, over 2 yan. Divide mo pa lahat ng 2. So, divide by 2. So, 2 over 2 is positive 1. 6 divided by 2 is 3. 4 divided by 2 is 2. Kaya meron tayong x squared kasi galing ka ng x cubed. Minus 1 tayo doon. So, x squared na dapat ito. Ito ay x. Ito ay constant term. Then we will have x squared times 1. So, x squared lang yan. Ito ay magiging 3x, kaya plus 3x plus constant term na positive 2. So, we have x squared plus 3x plus 2. Again, ito, pag inayos mo yan, parang ito, x equals negative 1/2. Cross multiply ka, 2x equals negative 1. Transpose, 2x plus 1. So, meron tayong x squared plus 3x plus 2 times 2x plus 1. Kaya bahala, ano? Pwede naman alisin itong 2x plus 1 dyan, eh, ano? Automatic, cancel ka na agad. Lalagyan mo na lang ito. Ito na lang, saka ito. Pinakita ko lang sa inyo as factors, no? Kasi common nila, no? Parehas silang dinivide sa negative 1/2. So, parehas silang factor yan. Yan din makakancel natin. Yung negative 1/2 na yan, which is 2x plus 1. Sige. Isin natin. So, ito ngayon. Teka, may tanong pula. May tanong ba kayo? Tanong? Tanong muna. Ganito, ganito, halimbawa, ang divisor mo ay halimbawa, 1/3. Kung 1/3 dyan, divide mo ng 3, Pag-divide mo, 3. Over 3 ka ngayon sa lahat na yan. Ito muna, doon kasi may common procedure ng synthetic. Pagka kasi whole number ang ating divisor dito, ito lang tayo, bring down, multiply, lagay mo dito, add, multiply mo doon,
Lagay mo dyan yung sagot, add ulit. Yun yung sagot mo, ano, pagka whole number yan. Pag fraction, divide ka pa. Kung ito ay 1/3, divide ng 3 lahat. Except the remainder. So, yun yung ating division. Okay. Tuloy natin. Ngayon, yung ating numerator, magiging, palitan natin, ano? So, we will have limit of, so meron siyang factor na x squared plus 2x minus 3 times 2x plus 1. As x approaches negative 1/2. So all over limit of our denominator is x squared plus 3x plus 2 times 2x plus 1. Also as x approaches negative 1/2. Okay. So dyan, kita natin na makakancel si 2x plus 1. So cancelin natin. So cancel na itong 2x plus 1. Okay. Erase tayo. Kaya meron na lang tayong limit of x squared plus 2x minus 3. Then over x squared plus 3x plus 2. Ngayon, mas maganda dito, ano, pagkakaya niyo i-factor nyo na agad. Ano? Factor nyo na. Baka kasi meron pa pala makakancel na iba. Ano factor ng taas? Ayusin natin, ano? Factor pa natin. Hindi na kailangan ng ano, division dito. Ano factor nito? Factor nyo nga, sabihin nyo sa akin factor. So, we'll have limit of taas muna. X squared ay ano? X times x, di ba? Oh. Ano factor niyan? Yung 3, ano sa 3 natin? 3 and 1 lang, ano? Factors nun. Kaya 1 saka 3. So, saan yung plus? Saan yung minus? Positive 3. Positive 3 po. Yeah, positive 3 saka minus 1. Okay, tama. Ano? Sige. X approaches negative 1/2. Doon tayo sa denominator. Doon tayo sa factors. X squared plus 3x plus 2. So yung x squared ay x and x. Yung 2 times 1 lang. So since positive lahat yan, automatic positive yan. No, plus 2 plus 1. Meron ka 2x plus x, meron tayong 3x. Pero ba makakancel pa? Wala na, ano? Sabihin, yan ay ating pinaka-simplest form niya. Yan ay simplified. Doon na tayo ngayon sa value na 1/2. Actually, mas madali mag-multiply, maglagay ng value na 1/2 pagka naka-factor na ganito, kumpara sa i-square mo pa. Tama ba? Tingin nyo. Yes, sir. Mas madali po. Diba? Mas madali maglagay ng value ng fraction kapag naka-factor na ganito, kumpara sa naka-square pa. Tuloy natin. So, palitan natin yung x ng 1/2. Kaya meron kang 1/2 minus 1. So, nakamultiply yan kay x plus 3, which is 1/2 plus 3. Negative 1/2 pala tayo. Negative 1/2. All over, we have negative 1/2 plus 2. Kasi natin. So, negative 1/2 plus 2 times negative 1/2 plus 1. Okay, mag-add Ano yung negative 1/2 minus 1? 3 over 2. Negative? 3 over 2. 3 over. Negative 3 over 2. Gawin nyo lang yung 1. Kung ilalim to, gawin yung ganun.
Kailan pa magiging 1? Pagka 2 over 2. Di ba? 2 over 2 ang 1 eh. So, negative 1 plus negative 2, negative 3 over 2 tayo. Ito naman, multiply mo lang to yung 6, yung 3. Meron ka 6 over 2, di ba? Add mo to, ilan ngayon? Negative 1 half plus 3, ilan? 5 over 2. Meron kang 5 over 2. Then all over, ilan to? 3 over 2. Yeah, so we have positive 3 over 2. Then, ito. Ilan to? 1 half. Positive 1 half. Positive 1 half. Tignan nyo. Ano gagawin nyo? Multiply nyo ba o magka-cancel kayo? Pwede ba dyan mag-cancel? Multiply ito, product eh, no? Negative 3 over 2 times 5 over 2 over 3 over 2 times 1 over 2. Pwede ba tayo makaka-cancel para mas dumali? 2. Ito na, ito, 3 over 2, di ba? 3 over 2. Ang iiwanan mo lang sa isa ay negative. Di ba? Negative. Kasi di na-cancel yung negative na yun eh. Kaya meron ka may iwan na negative 1 doon. Times 5 over 2. Tapos all over, ito 1 half na lang itong baba. Sundan nyo. Nasundan? Ha? Naiwala yung negative. Kasi ang tinanggal mo lang yung 3 over 2, 3 over 2. Naiwan si negative. Kaya negative or negative 1 yun. Negative times 5 over 2 over 1 half. So meron kang negative 5 over 2 over 1 half. So ano kalalabasan niya pag simplify natin? 5. Negative 5. So we have negative 5. Kung nyo means and extremes lang, means and extremes para sa iba. Ito, saka ito. So meron ka negative 5 multiplied by 2 over 2 multiply mo sa 1. So cancel itong 2. Negative 5 over 1 is negative 5. Okay. Question.